Manalot Festival, sir. Adon sa ligitag baging nga aktibidad ken programa nga dito ket ti katulungan ti LGU Marcos, sir, ket dagiti aday ti biyan ti agubobra iti balasi tao kang runaan na dito'y Hawaii Association sa, sir. Una po, Joey. So, dito nga rin talagang busy kami karigituyan. Dati, piyesta namin dito noong March 10 to 14. Kaya dito tangagon daway, sa ngayon yung mitigita pong balikbayan, gapo iti balasi tao, nga unaan na digiti membros, officers iti New Marcos Town Association of Hawaii. May dadaluan na ako President Ronnie Agustin from Honolulu. Damat di kita kaya dang isuwat na programan to ito no madanunan iti kapan at pista. Sabi dito may isayang pat nga Miss Gay, sir. Kakaiban sa dito nga kasata dito kat gunangay sa itibiyan ti LGBT community iti Marcos. Una po, Joey, kas request mo iti po nga miyembro iti teko na third sex at iti kaya damot iti makisalip kaya damot iti makibiyang iti dito nga ini kat napintas lang ko na dito mahawan iti may langlangi Susuporta kayo, sir. pair ti pinagtrato tayo iti pada tayo mga tao napintas lang ko na dito nga lungalungyo kung nakalangwadag mayatak ka dito nga programa tayo so impulse support talagang suportarak mo tayo ito yung programa. Sir, iti Ilia Marcos, kas kariti da duma nga iti probinsya tayo kat ada iti binangay da nga grupo da pwede president, vice president, or officers da. Iti Ilia Marcos nangguangay naman iti set of officers da, sir. When ada iti set of officers da, di ito nga po, handa pa na ito kanya listaan. Kung nakadakwa dito, magbuangay tayo iti organisasyon mo at least makapagtitinulong tayo amin. Muro na kasapulan da kayo mo kadakwa at alam mo tayo amot nga may langit iti mga third sex na huwag ka mambalik sa kapada kung may iti kanang-trato tayo iti saktong gano'n sa iti. Sir, panangawis mo karito sa amin viewers tayo iti biyang ti JCQ Online News kan of course, dito yung may danto pa ng kita, iti panagkasama ti Ilia Marcos, iti umay namin. Well, thank you po, Joey. Kaligita po kay Ilyak, kasama sa bali pa yung kaputi sa bali ng ili. Awis mo ako, mayon to, nakidaray, nakiprogram, iti kami panagpiesta into no March 10 to 14. Napintas na ulit dito yung apo, pagrubatan iti iliming Marcos. Sabay ko kumay ito amin agatenda, makita tayo matapo iti kinalinak ornos kantal na iti iliming. Ang kaya nga mabutbutan dahil iti mangipakita nga talaga na ornosan iti iliming.